din tayo sa tulay. Nandito na yung dating sinasabi sa akin ni Ate Jing na na isang dating sikyo na ngayon ay kailangan ng talaga ng asan yung kwarto mo? Ito ito yung dito naman siya sa kabila. Ano kasi dyan parang maikli. Oo nga. Kapag ganito? Pag ganito yung gamo? Oo sir, ganyan lang sir. Ayun po talaga yung pwede mo. Ano bang tawag dito? Ano bang problema mo dun sa pagiging gwardiya mo? Ba't di ka makabalik? Ay, wala rin sir pang gastos kasi sir. Dahil nasunugan nga po kami. Tapos, 2018 lang po, mga 2018 April. Tapos napunta na yung po ko dito din dahil dito po yung tiyan ko. May kubukubo siya dahil bantay lote siya. Tapos, bali, sinubukan ko pong maghanap ng trabaho ng dito. Tapos nagkataon na COVID pa po. At saka, pagtatanim lang din ng tiyanin ko. Bali, yan sa ako sa level up na. may asawa at anak ka na kuya? Meron mo sir, ang kaso nandun sa Antipolo. Nasa Antipolo? Ako, nakakapag-usap din naman ho kami pero ang gusto ko nga ako sana yung makapag-secure ako at sa unang sahod ko may upa ko muna sa bahay. Tapos makuha ko na sila yung permanente na. Bali, hindi talaga kayo totaling hiwalay, talagang pinagtukod mo lang. Ako, kakasal kasi po kami. Ilan anak mo dun? Dalawa lang. Dalawa. So yun ang gusto mong Yung makabalik na din sa agency. Kailan ka ba rito, nakatamira dito? Hindi po muna dito. 2018 din po noon, ng mga August, punta na ako dun sa tiyan ko. April, dito muna ako sa Patero, sa tiyuhin ko muna dito. Pagtapos, dahil wala rin ako mahanap na trabaho, makasakali po ako dito sa C6. Dahil nalaman ko nga na yun. Pangalawang asawa ko ng tiyuhin ko. Rito, sa C6. Parang na-stuck din ako kasi puro pagtatanim lang din ng gulay yung niya. Hanggang natuto na rin ako magkalakal. Kailan kayo nasunugan? Noong April April 2018 din yun sir. 18? Tagal na rin, ilang taon na. Tapos August ako napunta rito. Tapos Ba't wala nang stay trabaho muna. talaga doon? Tsaka Kahit construction? wala rin sir. Nung una, bali nag-maintenance ako doon sa inuupahan namin sa Pateros. Oo. Ang kaso puro ganun na lang din ng minsan-minsan lang po meron. Kaya nagpakasakali ako dito sa C6. Tawag dito, magkano yung tubos ng lisensya mo sa pagiging gwardiya? Expired na rin po kasi yun sir. Expired na. Po, sa ngayon 3.6. Ha? 3.6 po ang aabutin kasi na lisensya. 3,600. Oo. Tapos sa uniforme sir. Yung uniforme pa. Siguro mga 2,000 dahil sa sapatos pa. Paano yan? Apply pa. Ayun yun sir, yung sa requirements. Yung requirements pa, di ko parang 10,000 yun. Yung parang ganun din sir. Mga 10,000 yun, naabutin nun. Oo. Tapos, pag natubos mo na yun, umuwi ka na sa inyo. Saan ba sa inyo? Dito lang po kami sir sa Makati. Yung asawa mo ngayon, nasaan na? Nasa Antipolo. Antipolo, bali kapag okay na tubos mo na yung lisensya mo sa pagiging gwardiya. Bali, papasok muna ako sir sa stay-in lang sir na ako ng agency namin. Yung mga stay-in lang po na Saan ka ba dating company? sa Egrip po. Ingrid. Apo, dyan lang po yung agency namin sa may Guadalupe. Malapit lang, no? Sa may MRT lang sa may ilalim. Stay in yun. Hindi rin. Hindi po, may mga posting sila na stay-in Sa sir. saing, tsaka nawala ng kaldero. Kaya doon ako may usap sa mga stay lang para at least po kahit 1 month o 2 months na makasahod ako, may pang-upa na rin po ako. Tapos hanap na rin po ako ng posting na medyo malaki-laki po yung para mabuhay ko ulit yung mag-iin ako. Hindi po, wala naman po yung poso. Yan sa mga nakakapanood dyan, baka gusto mong manawagan na tulungan ka sa requirements mo sa pagbabalik mo sa bilang isang security guard para Sana po. makapagsimula ka ulit. Ganun. Pwede nga maraming nanonood dyan naman, lalo na yung mga Pwede akong matulungan. Oo, yung sa inyo ho, kung sakali ho, sana matulungan niyo ako dun sa lisensya ko. Yun lang talagang kailangan pang requirements tsaka sa uniforme para makuha ko lang ulit yung mag-iin ako. Kasi, siyempre, mahirap kasi yung
pupunta ka na sa kamag-anak, mahirap na kayang manghingi doon eh. Oo, Kaya oo. nagtsatsaga ako dito ng mga lakalang para wag lang manghingi sa mga kamag-anak dahil Pero nagpapadala ka pa ngayon doon sa mag-ina mo. hindi na rin sir. Paano sila? Paano sila doon? Bali po ang nangyari parang Wala kayong balita? Wala meron kayong, po, meron. wala kayong contact sa isa't isa? Meron naman sir. Meron naman. Opo, bali ho kasi yung kapatid niya kasi kahit pa paano natutulungan din siya. Ah, Dahil halos lahat po ng mga kapatid niya nasa isang compound sila dun sa Antipolo sir. Bali, hindi ka na rin nakapagpadala. May na rin, hindi naman kalakasan din kasi dati malakas ang kalakal dito. Oo, Kasi dati nangangalakal ako dyan, no, sa mga tambakan dyan. Ngayon, wala na kasi. alin pala. Oo, nangangalakal ako dyan. Yan, yung mga tambakan na yan. Dami naming tinambakan dyan. Masa madaling araw pa nga ako nangangalakal dyan. Kasi mas mas maganda mga lakal. Sobrang crisis dito eh. Buti nga sir, yun, maganda na yung ano niyo. Sobrang Wala, crisis hindi po palagi maganda. dito sa Ano rin naman to. Yung kinikita ko dito, tinutulong ko lang din. Buti nga sir, yun nga, yung kay sir nga, buti nga nandyan nga kayo na kahit pa paano, talagang tumutulong kayo sa Mali pala si Kuya, na vlog na pala ni Tito Oslik na matagal niya na rin hinahanap. Yung pala dito lang pala sa ilalim ng tulay niya may kita. Kaya si Tito Oslik. Oo, kasi malayo ko yung tinag-vlog namin dun sa level up eh. Saan yun? Malayo pa. So, may parang bundok-bundok pa Parang ko. bundok doon na mataas na ano. Hmm. Ginagawa parang bundok doon. Ay ngayon po, patag na. Patag na. Ngayon, nangalakal ka ngayon. Naghahanap pa lang ng pwedeng maikalakal kasi minsan po may mga plastic-plastic dyan kung ano-ano. Yun, ayun lang po, iniipon. Saan ka nagluluto dito? Dito lang din. Opo, sir. Sabay-sabay na kayo. Opo, Hindi minsan, naman. ambag-ambag na lang din. Ganun. Ambag-ambag na lang. Opo, kung ano yun. Hmm. Ayun, no, dito siya naka... Kenneth, no? Pangalan mo. Yan guys, siya natulog din. Daming lamok, oh. Oo nga, sir. Ako talagang pulang buhok. Alalaki ko na dito. So, Bali, ang problema na lang talaga ni Kuya Kenneth pala yung lisensya sa gwardiya. Uniform tsaka lisensya. Tapos, siyempre, yun nga po yung requirements. Kasi Mga requirements, wala ka na rin ba? Expired na lahat? kasi NBI, police clearance, wala na, no? ang pinakahuli ko 2018 ba na yan na wala yun? Opo. Ang huli ko makakuha na yung yung sa police clearance ko na pina-ID ko na lang din. Kaso dahil kalakasan pa ng tubig dito na nalaglag dito. Nalaglag dito yun. Malalim din ito tubig. Abot yan Oo, dyan. sir. Maabot yan kaya? Hindi Oh, yun grabe. ang ulan talaga na Abot yan dyan. abot yan, sir. Kaya ayun pa ang isa pang inaabang-abang dito na sana huwag dumating yung malakas na ulan dahil sa labas talaga kami nito matutulog kung saan dyan. So yun po mga kakuwela, mga kabiyaya, sana maanuhan natin yung hiling ni Kuya Kenneth. Tama ba? Apo, Kenneth Kenneth Enson ho. Kenneth Enson na makakuha siya ulit ng lisensya sa kanyang paggwardya at mga requirements para po mabalikan niya na rin yung pamilya sa Antipolo para makuha niya na o makapagsimula sila ulit. Yun lang talaga yung talagang naiisip niya na paraan kasi dito nga sa pangangalakal medyo crisis talaga rito, hindi katulad noon. Kasi noon malakas noon nung panahon na nangangalakal pa ako dito kaso ngayon kasi medyo parang pinag-iigpitan daw ata sila. Minsan Ayaw silang pakuhain ng kalakal dun sa sa mga Mataas na nga lang po nabebenta namin dito, 30 pesos eh. Sa araw. Opo, minsan sa ganun araw. po talaga. grabe. Minsan po 25 lang. Bihira na umabot minsan talaga ng 100. Bihira sir. Kasi magkano lang naman yung mga plastic, 10 piso ang isang kilo. Yung mga bakal-bakal lang, yung bakal, 22 pero saan kukunin Bagyo yun? kasi nandito na kami sa lugar natin. Mahirap, dahil wala naman talaga. Paano yun paano pala nung tumaas yung tubig dito? Saan ka? Saan kayo? Bali, andun pa ho kami. Nandun? Nung tumaas po yung tubig dito, ako lang po yung nandito. Hanggang dito po yung inaabot niya. Saan ka dumadaan pag lalabas? Hindi po, naglulusun po ako dyan, lalo na po nung may bagyo. Opo, kasi yung unang kwarto ko po yung may cortina na yan. Doon po sila dumadaan sir. Yan. Sige Kuya Kenneth, ganun na lang no.
kapag may nagpagod sa akin ng tulong, sa mga gusto pong tumulong, kontakin nyo lang ako, Jay Guevara, Jay Ambuan, sa mga gustong tumulong, i-chat nyo lang ako dyan. Tapos kaagad natin bibigay kay Kuya Kenneth. So siguro kung lahat-lahat pati require syempre kung ano lahat-lahat parang suma ko ta 10,000 siguro kasya na yun pangkuha nyo ng Malaking bagay. ano na yun pang requirements niya sa pambili niya ng ano uniform sa gwardiya o siguro lahat-lahat na yun 10K sapat na siguro yun. So hanggang dito na lang sige Kuya Kenneth yan mo. Sir, Pag salamat ano. po. Salamat Pero po. hindi ako nangangako Ako, sir, pa rin ha. Kung sa kanila Sinasabi naman ko po talaga- palagi yan na hindi ako nangangako kasi tutusin ako hindi pa rin sa sobrang dami ko rin tinutulungan hindi lang dito. Galing lang nga akong Bicol kakauwi ko lang dito ngayon sa sa Taguig. So sige mamaya na lang punta na lang kita rito pag may dumating ha. Sige sir, salamat po. So yun mga kakwela, uwi na kami. Ayun yung gustong hiling ni Kuya Kenneth na sana nga daw mabigyan siya ng pang requirements siya sa kanyang pag security. Nandito kami ngayon sa C6 Sila Ate Jing wala dito Yan kaya ang ginawa ko pinagati-hati ko na lang sa kanila yung nadala-dala naming bigas. Pati yung konting halaga nabutang ko na rin sila. Yan. So hanggang dito na lang to. Maraming salamat. Paki-share po nga itong video na to para makita ng ibang kababayan natin. Thank you po. Salamat.